Alam mo ba na marami sa mga pinakasikat na English songs ng Pilipinas in 90s and 2000s ay madalas na pagkakamalang foreign hits? Dahil sa kanilang world-class production, neutral accent, at international influences, akala ng marami, banyaga ang gumawa. Welcome sa channel kung saan tinutuklas natin ang best of the best Filipino English songs and artists na tumunog tulad ng international hits, mula band era, acoustic classics, hanggang R&B ballads. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang bell icon para sa mas marami pang world-class OPM stories. Especially for you. MYMP, Especially for You. Isa sa mga kantang madalas mapagkamalang international hit, ang Especially for You ay muling sumikat sa Pilipinas dahil sa MYMP, Oh Make Your Mama Proud. Isang acoustic pop band na bumihag sa puso ng OPM listeners noong early 2000s. Ang kantang ito ay originally recorded by Australian pop stars Kylie Minogue at Jason Donovan in 1989. Ngunit nang i-cover ito ng MYMP, binigyan nila ng bagong buhay. Mas malinis, mas intimate, at mas emotional. Sa halip na flashy pop production. Pinili ng MYMP ang simple acoustic arrangement, dahilan kung bakit mas ramdam ang bawat linya ng I lyrics. wanna let you know what I was going through. Sa boses ni Juris Fernandez, naging mas personal ang kanta, parang isang lihim na pag-ibig na dahan-dahang inaamin. Ang kanyang soft, whispery vocals ay maihahambing sa mga international acoustic artists gaya ni Nora Jones at Colby Caillat, kaya maraming nakikinig ang nag-aakalang foreign artist ang kumakanta. Ang bersyon ng MYMP ay naging radio at coffee shop favorite, ginamit sa maraming weddings, anniversaries, at romantic playlists. Hanggang ngayon, kapag narinig mo ang Especially for You, bumabalik ang alaala ng panahong tahimik ang mundo, simple ang love songs, at sapat na ang gitara at isang taos-pusong boses para maantig ang puso. Will I Survive ng Intro Voice. Kung pag-uusapan ang mga kantang akala ng marami ay foreign pero OPM pala, inilabas noong early 90s. Ang kantang ito ay hindi cover ng disco hit ni Gloria Gaynor, kundi isang ganap na orihinal na composition. Sa unang pakinig, mapagkakamalan mo itong European New Wave o alternative rock song. Malamlam, cinematic, at puno ng emosyon. Ito ang dahilan kung bakit naging kakaiba ang intro voice sa OPM scene. Ang tunog ng Will I Survive ay may dark, melancholic atmosphere. Nahango sa impluensya ng mga international bands tulad ng The Cure, Depeche Mode, at Echo and the Bunnymen. Ang kantang ito ay naging isa sa mga pinaka-iconic na alternative hits sa Pilipinas. Patunay na kayang makipagsabayan ng OPM sa international music trends. Hanggang ngayon, pinatutugtog pa rin ito sa retro radio stations at alternative playlists. Will I Survive ng Intro Voice ay hindi lang kanta. Ito ay isang emosyonal na karanasan na nagpapatunay na ang OPM ay may lalim, tapang at world-class sound. Rainbow ng South Border. Isa sa mga OPM R&B hits na halos akalaing foreign track ay ang Rainbow ng South Border. Mula sa smooth vocals hanggang sa jazzy instrumentation, ramdam mo agad ang US R&B vibes na perfect in early 2000 era.
Ang kantang ito ay sumikat dahil sa signature R&B harmonies at soulful delivery ni Jay Durias at ng buong banda. Ang boses ni Jay Durias ay isa sa mga rason kung bakit akala ng marami ay international artist ang kumanta. Ang kanyang smooth R&B tone at perfect control sa high notes ay talagang world-class. Dahilan kung bakit Rainbow ang madalas ginagaya sa live performances at cover versions ng iba pang artists. Now breaking them, never knowing what lies ahead. Ang production ay world-class. May tamang timpla ng piano riffs, soft percussion, at smooth background vocals. Parang tunog na pwedeng lumabas sa US Billboard charts. Hanggang ngayon, Rainbow ay hindi lang kanta. Ito ay simbolo ng golden era ng OPM R&B na nagpapatunay na kayang makipagsabayan ng Pilipinas sa anumang international music trend. Even friends, then somebody else. Your Song ng Parokya ni Edgar. Sa dami ng OPM love songs, kakaiba ang tama ng Your Song ng Parokya ni Edgar. Isang kantang simple, kulang sa arte, pero sobrang totoo. Isa ito sa mga awiting madalas mapagkamalang foreign indie track dahil sa English lyrics at laid-back acoustic sound. Inilabas noong early 2000s, ang Your Song ay malayo sa usual comedic image ng banda. Ipinakita rito ng Parokya ni Edgar ang kanilang seryosong, vulnerable side. Walang pasikat na boses, walang engranding production, kundi isang tapat na pag-amin ng pagmamahal. Ang tunog nito ay parang indie acoustic love song na pwedeng marinig sa US or UK coffee shops. Malapit sa estilo ni na Jason Mraz at early Coldplay era. Dahil dito, maraming first-time listeners ang nag-aakalang international artist ang kumakanta. Hanggang ngayon, ang Your Song ay patuloy na tinutugtog at kinakanta sa gitara sessions, open mics, at late-night playlists. With a Smile ng Eraserheads. Isa sa mga kantang tunay na tumawid ng henerasyon ay ang With a Smile ng Eraserheads. Isang OPM classic na kahit saan mo patugtugin, parang international pop-rock anthem ang dating. Released in 1994 as part of the album ng ultra-electromagnetic pop, ang With a Smile ay may bright melody at uplifting vibe na kahawig ng mga US at UK pop-rock bands in 90s. Dahil sa English lyrics at universal theme, maraming first-time listeners ang nag-aakalang foreign band ang kumakanta. Musically simple pero epektibo, malinis na gitara, steady groove, at catchy chorus na madaling sabayan. Dahil dito, naging paborito itong graduation song, comfort music, at feel-good anthem ng maraming henerasyon. In a world where everybody hates a happy ending story. Kung nag-enjoy ka sa pagbabalik tanaw sa world-class OPM, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share. Hanggang sa susunod.